Hi guys, so welcome back. So for this video guys is time check is alas 3 na po. So nagugutom po ako. Doon po kami sa baba, nagtrabaho kami ni tatay. Tapos pumunta ako dito sa taas dahil mag-snack ako. Yan, meron ako itong kanin na mais. Yan, tsaka ito yung niluto ko na ginisang bagoong or alamang. Ayan, so ito yung kakainin ko. Yan, so lagyan natin ng alamang. Yan. Ito lang yung snack ko guys, no? Pang snack ko lang to. Ayan, so magkamay lang ako, tapos na po akong maghugas ng kamay. So let's pray na. Ayan, so sabayan nyo ako guys. This is my snack. Ayan, so meron ako ditong kaning mais. Ayan. Magkamay lang ako eh. Kasi masarap magkamay, di ba? At least maghugas ka lang ng kamay. Harap. Bagoong nga alamang. Harap. Masarap yung sabaw. May sabaw po siya kasi yung mantika. Sarap din.
nakulangan po ako sa kanin. So, lagyan ko pa ng kanin. Kasi, meron pa dito. Ang sarap kasi kumain pag umuulan. Yan o, umuulan kasi. Nakita nyo yung buhok ko. Nataliksikan ko dito sa ubos. Yan, wow. Ang sarap talaga kumain pag umuulan, di ba? Hindi na to snack. Kain na po talaga to. Kasi ganado po yung kain ko. Sarap po. Kakagutom. Yung kamatis, saka yung bumbay. Sarap. Meron pa. So nilagay ko po sa alamang or sa bagoong is yung kamyas. Kung nakita niyo po sa vlog ko, how to cook bagoong, inisang bagoong with kamyas. Nasa channel ko po. Sarap yun. Kamatis. Very delicious. Ang sarap talaga ng bagoong. Promise. Ako pa yung nagluto nito. Ang sarap. Ano? Nakulangan sa kanin. Ang sarap talaga magluto nito sa Mio. Grabe. I want more rice. Pero wala ng rice. Good for snack po talaga. Hindi na to snack. Kain na po talaga to. Ang sarap. Sobra. Walang katulad po yung kamyas ko. Kung makakatingin kayo sa kamyas ko, sa ginisang bagoong with kamyas, tsak na babalik ka sa pag nakatikim kayo. Promise.
Ayan, so excuse me po. Ayan guys, so busog na po si Tips Mio at saka maraming salamat po sa panonood. Keep safe always po and God bless everyone. Thank you guys. For more videos, please subscribe and check on my YouTube channel. Tips Mio po. Ayan, so maraming salamat po at saka don't forget to follow me on Facebook feeds. Ayan. Tips, me, tapos you, yeah. Oh, no, Yan, so guys, so maraming salamat sa panood. Keep safe always po and God bless. Maraming salamat po. Bye-bye. Thank you. Busog na po si Tips Mio. Ginisang bagoong with kamyas.